Nandito tayo sa rest house ng JumpOff. Look. Nasa likod ko siya. Guys, punta tayo ngayon sa rest house ng JumpOff. Itutour ko kayo. Yes. Thank you. Meron din sila ditong mga pinya pero hindi pa, wala pang bunga. Look. So yung rest house nila over there. Pupunta tayo doon. Yung ating tour guide ngayon sa rest house. And pwede dito mag-overnight stay just for 6,000 and good for 15 persons na. So, hello. Welcome to the rest house. Here is the rest house of JumpOff. Wow! So, pwede talaga siya for 15 person. May overnight stay, meron ng kitchen. Ready na yung gasol, so no need ka na magdala ng butane. Ganda. Then, meron pa silang TV. Pwedeng mag-karaoke. Kasi, sa syudad, wala ng karaoke. Bawal na. So, nice. Yan ang view. Maganda talaga ang view dito. Pagising mo sa umaga. Yung space. Then, meron pang second floor. Punta tayo doon. Let's go! So, here's the second floor. Dito yung kwarto. Ready na. Wow! Ang ganda ng design. Imagine, matutulog ka sa ganitong view. Pwede talaga mag-gather yung mga barkada. Ganda talaga dito, guys. As in, namimiss ko na yung team building. Every time makakita ko ng rest house na ganito kaganda. Imagine, dito nagsha-shot. Shot. Nice. So, just for 6,000 pesos. Pwede na kayong mag-overnight stay dito. Ang ganda. Kahit anong lamig, meron pang aircon at electric fan na ready. Para kung kulang pa yung lamig, pwede magpalamig ka. Mas malamig pa sa puso ko. Yes. Nice. Ang lawak talaga ng space. Pwede talaga siya for party.
rest house ng JumpOff. Look. Nasa likod ko siya. Follow their official Facebook page, JumpOff.DSB, and book your appointments now. And then, andun yung Octagon. Then, andun yung cottages for overnights. And the rest house. Oh, pwede rin tayong pumasok. Rest house tour. Albay, no? Hindi na sa? Albay. Guys, balik na tayo sa JumpOff. Main JumpOff. Kasi maiiwan na tayo ng sasakyan at hindi pa tayo babalik. So, dito ako dadaan sa main road kasi hirap pag dumaan ako sa kitchen. At peace talaga ako basta nandito ako sa bundok. Nawawala talaga yung stress. Sana everyday ganito. Parang at home lang talaga ako. So next time, punta talaga kayo dito. Meron naman sasakyan na susundo sa inyo sa pinyahan. At yun yung yellow na sasakyan. Jurassic na sasakyan tawag ko doon. So included na siya sa bayad nyo na entrance. Yung sundo. So ito yung susundo sa inyo. Thank you so much for watching the video. Please like, subscribe, and hit the notification button for more videos. And follow my Instagram and as well as my Facebook page for more updates.